Premature nang isilang ang kambal na ito sa Jose B. Lingad Memorial General Hospital noong August 12. Anak sila ng COVID-19 positive na si Jean Sonza. Bagamat bumubuti na ang lagay ni Sonza, hindi niya mapadede ang mga sanggol dahil posibleng maipasa nito ang virus sa kanyang mga supling. Kaya naman nanawagan siya ng donasyong gatas mula sa ibang nanay. Ako po ay nananawagan sa mga katulad ko pong nanay na makahingi po ng donation ng breast milk para po sa aking premature twins. 34 weeks lang po kasi sila nung lumabas po at naninilaw po ang kanilang balat dahil mataas po ang kanilang infection at kasalukuyan po nilang nagpapagaling. Sa totoo lang po, ako po ay nagpapagaling din dahil nag-positive po ako sa COVID at ayoko po silang mahawaan kaya hindi ko po sila pinapag-breast milk po sa akin. Pero agad namang pinayuhan ng pamunuan ng JBL Hospital si Sonza na sapat ang supply ng kanilang milk bank. Naiintindihan naman umano ng ospital ang pag-aalala ng ina sa sitwasyon ng mga bata, lalo na't dumaranas din ito ng pangamba dahil sa pagiging positibo sa coronavirus. Sa isang text message, ipinaliwanag ni JBL MGH Chief Dr. Montserrat Chichoco na pinahihintulutan ng Department of Health at World Health Organization na pasusuhin ng COVID-positive na nanay ang mga bagong silang na sanggol. Mas marami umunong proteksyong kayang ibigay ang gatas ng ina sa mga sanggol. Samantala, simula August 1 hanggang August 22, 59 na ang naitatalang ng anak sa JBL na nagpositibo sa COVID-19. Mayroon naman umunong designated room para sa mga COVID-positive na nanganganak sa ospital. Kasama si Reniel Pawid, JM De Jesus, CLTV News.